Kaanak ng napatay na barangay chairman sa Taal, Batangas, ikinatuwa ang pagkakadakip sa dalawang umano'y kasabuat sa pagpaslang. Pulisya patuloy ang investigasyon sa kaso ng pamamaril sa barangay chairman. Ang detalye sa report ni Paul Hernandez. Tuloy ang dating ng nakikiramay sa bahay ni Erasmo Hernandez, ang kapitan ng Barangay Poblacion Zone 10 sa Taal, Batangas na tinambangan ng mga angkasa na motorsiklo sa tapat ng Barangay Hall. Sinabi raw sa press briefing sa kamkramen ng PNP Public Information Officer Police Colonel Gene Fajardo na natukoy na ang dalawang umunoy kasabwat ng motorcycle riding criminals. Hindi na muna pinangalanan ng mga ito. Para sa pamilya at kasama sa serbisyo ni Erasmo, magandang development na raw ito ng kaso. N nung noon namin ganoon medyo nabawasan ang ano ng aking ng aming kalooban. malapit na siyang makakamta ng kanyang ang hostisya para sa kanya. Eh, medyo natutuwa po dahil nakakaroon po ng hostisya ng pagkamatay ng aking pangulo. Kung sa kawang po may developing po yung kanyang kaso. Ayon sa pamilya, walang anumang naikukwento ang biktima bago ang insidente. Nagulantang na lang daw silang pamilya. Ang paniwala nila, ay naniniwala ako sa politika yan. Pero wala akong alam na kaaway siya. Wala akong nalalaman. Wala siya na ikukwento sa akin. Dahil napapanahon niya ang politika eh. May mag-eleksyon. Nauna nang sinabi ng Taal Police na tinitingnan pa rin nila ang lahat ng posibleng anggulo sa krimen. Bumuo na rin ang pulisya ng Special Investigation Task Group o SITG Hernandez na tututok sa investigasyon sa kaso ng pagpaslang sa barangay chairman. Sa linggo, nakatakdang ilibing ang biktima kasama si Buhaya Dante Jr. Paul Hernandez palitang Southern Tagalo